Dito na kami sa hospital. 7 o'clock na. Nandito kami since 5 p.m. At ako'y under monitoring, blood pressure. Tapos dito yung contractions monitoring. Tapos heartbeat ni baby, minomonitor din. At dito naman sa kabilang side, may swero ako guys to keep me hydrated. So ano bang una kong ginawa? Bali, pinadisinfect lang sa akin yung belly ko kanina. Tapos, pinasuot na sa akin yung hospital gown. Tapos, kaya pala, inadmit na ako ngayon for my induction at 5 a.m. Kasi, meron pala silang ilalagay sa banda sa uterus ko na tablet na cervical ripening. So, yun yung unang ginawa sa akin kanina around 6 o'clock. Grabe guys, pinaka masakit yata na cervical exam yun. As in, grabe. Hindi ko expect. Hindi katulad ng yung ginagawa lang dun sa clinic. So, mas matindi siya. Tapos, after na cervical exam, nilagay yung tablet. Kaya, ayun, after nilagay yung tablet, sabi tagilid lang ako ng konti. Hindi naman daw mag-follow up yung tablet na yun, pero para sure lang. Yun yung magpaparipen ng cervix ko. At yun din yung magpapa-thin out ng cervix ko. Every 3 hours daw ako lalagyan ng tablet na yun sa may bandang uterus ko. Depende daw kung how I progress. Nag-sign din ako ng papers kanina. Ayun, tinitingnan pa kung pwede pa akong kumain. Kung pwede pa, si Francis bibili na lang. Dumating na yung night nurse guys at sabi daw ng doctor ko, yung OB ko, na pwede pa naman daw kumain hanggang 12 midnight. At tinanggal niya na yung sa blood pressure ko. I'm feeling okay. Medyo may cramping lang. Siguro dahil nga dun sa tablet. At sabi nila kanina nagko-contract naman daw ako every 7 to 10 minutes. So wala naman ako nararamdaman. Ano pa ba? Ayan, 9 o'clock nga, babalik. I-check yung cervix ko, tapos tablet na naman. Pala yung room ko, guys. Papakita ko sa inyo. Diyan sa couch, si Francis matutulog. Nandyan din yung restroom. Ay, may TV. Kung gusto ko manood, pwede naman. Ayan yung hospital crib ni baby. So, nandito lahat ng mga monitoring. Ito yung tinatawag nilang labor and delivery room. Pitocin pala ang ibibigay sa akin guys to induce my labor bukas ng 5 a.m. At i-administer yun through IV. Tapos nung kanina, nung cervical exam ako at nilagay yung tablet sa uterus ko, I am still 2 centimeters dilated, same as last Monday nung chinek ng OB ko. And I'm 70% effaced na. At -3 na ang station ng ulo ni baby. Alam ko pagka 0 na, naka-align na siya dun sa aking pelvic bone. Tapos pagka nag-plus na yung number, palabas na yata siya, parang ganun. Ayun, update ko kayo ulit mamayang 9 o'clock. 2 a.m. na guys. Bali, napaaga yung induction ko. Instead of 5 a.m., 2 a.m. na pinasok yung Pitocin. Naka 2 tablets lang ako ng Cytotec. So last check sa akin around 1 o'clock ng madaling araw. Nasa 3 centimeters dilated na daw ako. Hi guys! Ako ay nagbabalik. Officially, it's been 3 months since nung nanganak ako. And I can say na mas well-adjusted na ako sa bago naming buhay with our bundle of joy as a family of 3. And syempre kasama si aming fur baby na si Pepper. Continuation lang ito sa birth story ko dahil hindi na ako nakapag-vlog after nalagyan ako ng Pitocin. At 2 a.m., binigyan ako ng Pitocin. After 30 minutes, gumana na agad yung gamot. Nakaramdam ako ng parang masakit ang tiyan ko. Agad-agad, intense na siya guys. Ang feeling nga ng sakit is nakakapagod. So, tinandaan ko yung sinabi ng kaibigan, make sure daw na
humingi na ako ng epidural. At humingi na ako, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa kasi alam ko na pag humingi ka, hindi agad-agad na bibigyan ka rin ng epidural dahil syempre marami ring nanganganak sa mga oras na nandun ako sa hospital. But around 3 a.m., dumating na yung mag-i-insert sa akin ng gamot. Bago in-administer yung epidural sa akin, nag-sign muna ako ng mga consents. At bago nga ako na-insertan ng epidural, nasuka pa ako guys. Kasi alam nyo, kumain pa ako, uminom pa ako ng orange juice. At siguro dapat pag nasa hospital ka na at magle-labor ka na guys, huwag ka na lang iinom. Kahit pwede pa. Or kung iinom ka, magtubig ka na lang. After mo na lang mga anak, doon ka na lang bumawi. Yun, nung in-administer yung epidural, para lang siyang kurot sa likod. At yung gamot malamig. So, it's not too bad. Tapos, in-insertan na rin ako ng catheter. Okay lang, may konting kirot lang din. Pero once na naka-set na siya sa baba, okay na. Kusa na lang lalabas ang ihi mo. At napansin ko na uhaw ako, hingi ako ng tubig. Pwede naman uminom ng tubig. Sige lang. Probably around 4 a.m., nagulat ako. Nandun pala yung OB ko. Kala ko wala siya Kinamusta ako. At alam ko around that time din, pinunit na yung panubigan ko. So may lumabas na amniotic fluid. Medyo mainit-init pala yun, no? So nakita nga ng nurse, nung chinek niya yung fluid, may konting tae na daw si baby. Ang sinabi lang ng doktor ko is, once lumabas daw yung baby, is make sure na yung NICU team nandoon para i-double check si baby at make sure na hindi niya na-inhale yung tae niya. Around 4 or 5 a.m., that's when wala akong nararamdaman sa tiyan, but nakakaramdam ako ng matinding pressure sa baba. At lalo na sa puwet ko na parang pinapairi ako. Pero syempre sabi ng nurse ko, wala pa si baby sa tamang station na para umiri, kailangan kong pigilan. From 4 a.m. to hanggang the time na pwede na akong umiri, pinipigilan ko yun. At ano siya may timing siya So, pag na-feel ko yung iri na yun, kailangan kong pigilan. Parang pinipigilan ko yung tae ko. Tapos, after few minutes, ma-feel ko na naman yung pressure na yun, pinipigilan ko na naman. So, masasabi ko guys, mas mahirap pa yung feeling na yun kaysa yung umiri ako. Around the time na pwede nasa tamang station na si baby, meron ding isang pinapaanakan yung OB ko. So, kinailangan ko pang maghintay, which is definitely okay. Siyempre, CS pa yung isang pinapaanak niya. So, it takes time. Marami pa siyang tahi na ginagawa. So, nagantay lang naman ako. Very patient lang. Ang iniisip ko nun, just put myself other person's place, diba? So, ayoko naman mangyari na mamadalin ako. So, hindi. Very professional. Ang galing ng aking OB. Dumating siya around 10:30. So, masasabi ko guys, ang pag-iri ko is around 30 to 44 minutes. Kasi 11:14 siya lumabas So, 10:30 dumating yung doctor ko. Ang galing ng katawan ng babae. Dati, ini-imagine ko kung paano ako iire. Binigyan ako ng mga tips ng mga mom friends ko, especially yung cousin ko. So, pinapatanda sa akin ng pinsan ko is deep breath, tapos push, tapos i-hold ko yung breath ko for 10 seconds. So, bibilangin ng mga nurses yan. They will count from 1 to 10. Tapos, every contraction, gagawin mo yon. So, ang galing. Alam ng katawan natin kung anong dapat gawin. And you just have to listen and you just have to follow. Tapos, ayun, nung lumabas na si baby, naka-experience lang ako ng 3rd degree tear, sabi ng aking doctor. At natagalan din nga siya sa pagtahi sa baba. Siguro almost 30 minutes din yun. Not bad naman, syempre mararamdaman. Pero kaya naman. Hindi mo na nga rin minsan mapapansin sa saya na ibigay.
ng panganganak mo at nakita mo na yung anak mo, 'di ba? Nakita ko na yung anak ko. So mas na-focus ako sa beauty ng aking baby. Nag-stay kami from the time na tapos na yung panganganak ko hanggang sa natapos yung pagtahi ng tear ko sa baba. Around 3 o'clock ay doon pa lang kami nilipat sa postpartum room. Tapos nagstay kami sa hospital na hanggang Wednesday ng 12 noon. Kasi Monday na ako nanganak. And minake sure lang ng doctor ko na okay yung lahat, lalo na nawalan ako ng maraming dugo dahil din sa tear na na-experience ko. Well taken care of naman kami sa hospital. Ang babait lahat, ang babait ng mga nurses. Wala kaming masabi ni Francis, nakakatuwa. And from there, ayan, papakita ko na lang yung mga clips. Pinakaunang visitor namin is yung kapatid ko. Tapos, si mama ko, pumunta din. Tuloy-tuloy na to guys. I'll try my very best na makapag-vlog na ako at least once a week. At every Saturday pa rin ako magpo-post. And si baby ngayon, si Emily, ay natutulog kasama ng daddy niya. Pero soon, mas makikita nyo na rin siya sa mga vlogs ko. At bumalik na rin pala ako sa trabaho ko guys. Mag-iisang buwan na akong bumalik sa trabaho. Bali ako guys work from home, stay at home mom. Very busy na palagi, pero masaya. Nakakawala ng pagod lalo na pagkang baby mo ay masaya, healthy. Ako, titingnan ka lang mawawala na lahat ng pagod mo.